Philippines! Hello mga ka-everything, kumusta po guys? Bago po tayo mag-harvest ng mga gulay, ito sakit ng ulo ko guys, umagang umaga. Grabe, iwan ko anyari sa akin every morning na lang ito. Yan, pagkatapos kong bumangon, umihi, nag-toothbrush, naglinis sa sahig, ganyan niya ako, inom-inom ng tubig, galaw-galaw katawan. Itong mister ko naman galing sa bathroom, ay ang sarap yakapin, ay yakap-yakap galer. Ganyan lang yan, payakap-yakap ba. And then, pinutol ko guys kasi yung kamay ko malikot guys kahit saan-saan napunta. So, kinat ko na lang yun guys. Masarap sana yung tignan. Kaso lang, parang nakakahiya na. Parang dami nang nag-alert. alam nyo naman yung mga tao guys, yung magbabash, ayaw nila yung mga ganon. Kahit sobrang gustong-gusto nilang tignan, pero pa-feeling na ayaw nila yung mga ganon ba, mga notika. And alam nyo ba guys, di ba nasabi ko si Mr. may ano pa rin sa iya, sa ano niya, sa taingan niya. Ang nangyari, hindi pa rin lumalabas yung kung anong meron sa taingan niya. So ngayon, nag-ano na naman ako ng tubig para ilagay sa taingan niya kasi ito yung gusto niya, baka daw maging okay, baka maging soft yung ano nandun sa ilalim ng taingan niya. So kaya, init ng tubig, ganito na lang yung kadramahan natin. Yung loya kasi parang hindi nag-work, na parang nasunog tuloy yung taingan niya sa loya. Parang sensitive yung skin niya, hindi kinaya. Ang loya kasi sobra siyang ano ba, parang maanghang. And nagluto ako ng breakfast bago tayo lalabas nga. Yun yung mga inasikaso ko. And nilutuan ko si Tami ng omelet niya kasi para naman hindi na siya magluto pa. Oh, yan dito pa yung talong. Kunin ko to mamaya. Lutuin natin yan. Lutuin natin yan. I-harvest natin yan. Harvest na natin to, baka bago kainin. Kunin natin. Ganito ako mag-harvest guys. Yung talong. Ay, may zucchini dito. Zucchini. Kailangan ko nang linisin dito. First harvest ng talong. O, diba? Hala, oy. Ang laki ng atsal. Sili pala yan, ang lalaki oh. Grabe, ang laki. Ito, kunin natin. Harvest tayo, kunin natin to. Look, ganito lang pala mag-harvest oh. Pwede kamayin. Kamay. Harvesting is real. Harvest. O, diba? Harvest ang aga. Look. Walang katapusang broccoli. Walang katapusang broccoli. Meron pa dito. Look. Okay. Lutuin natin mamaya for Tami. Yun. Sarap pag-harvest guys, sarap. Look, mahal ito, bilhin nyo sa tindahan, mahal. So next time magtanim ako ulit nito, marami-rami kasi maganda pala ito siya. Look, tingnan natin kung meron pa, wala na. So ito siya, kung bilhin kasi ito sa tindahan, mahal. So kaya next time magtanim tayo ng marami next time. Harvesting, hala. Love, look at this. Rabinis? Broccolini. Broccolinis? The one that you want to be planted. You know this is expensive if you buy in the store, broccolini. I know. Small bunch, small, the tyre, it's expensive.
So next time we should plant more, right? First eggplant, Han. I see it. Yun guys, yung kapitbahay namin ang bait. Look, binigyan tayo ng... Ang tawag nito? Cherries. Cherries. So, alam mo, last year binigyan din kami. Matamis yung cherry nila guys. At saka kung ito, bibilhin mo ito sa ano, sabi pa niya, tumitingin daw siya doon sa tindahan. Sabi pa niya, tumitingin daw siya sa grocery. Maliit na ito. Ito siya, oh, malaki. Di ba may maliit daw? Sabi pa niya, may maliit. Ay, guys, $10 daw, guys, ang mahal. So, ito, binigyan tayo free. Tinawag ako sobrang aga. Sabi pa niya, Marian! Sabi ko, ha? Baka si Liam yung tinawag. Si Marian pala. Sabi, buti na lang yung aso. Sabi pa ng aso, aw, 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 aw. So, ngayon, look. Matamis yan, guys. Masarap. So, ito yung aga natin. And then yun, nag-harvest tayo. Nabigyan na tayo ng prutas. Ang dami na namin prutas dito, guys. Grabe, ah. So, ang dami. Kaya yun. And, color. Tikman natin, ha. Tamis. Grabe. Usually, hindi ako mahilig sa ganito. Pero, yung bigay talaga nila sa, doon sa ano nila, sa backyard, kasi may malaking puno sila, marami. So, every year, palagi kami binibigyan. And then, yun, masaya ako kapag makabigyan ako nila nito kasi matamis talaga, sobrang sarap. At saka galing sa puno, at saka walang spray. Wala talaga siyang spray, guys. Hindi nila kasi organic kasi ngayon nga, sa kanila lang yung puno. Dalawa. Malaki guys, sobrang laki. So, kaya yung sarap. Sarap nito, grabe. Ang sarap. Prutas is life. Where's my slipper? Wala akong sleeper, guys. Pagpunta tayo sa bahay ni sister-in-law. And meron tayong dalang snacks. Snacks. Kasi baka magutom tayo. Buti na lang kumain ako ng rice kanina. So ngayon, snacks lang naman ito. Andito na si Mister. Pumasok na siya. Samahan ko lang siya kasi gusto ko siyang makasama. Yun siya. At saka may dala din siyang snacks. Same thing last night. Put it on this morning. Eat na, baby. Go eat it. Beautiful cat. Yes, you eat it. Yum, yum. Hello. What noise is that? Is that nice? Too much. She doesn't like too much feeding. Look, she doesn't You like. don't want her back touched. Yeah. No, I think the stomach she doesn't like. I don't touch her stomach. It's on your back on you, Sir Tommy. This is why you're alone. Ay, ay, ay. Tingnan yung mister ko. Diba? Nakahiga lang. Andito kami sa CVS. Obviously, bibili lang siya ng hanek para sa taingan niya kasi nga yung taingan niya is hindi okay kasi gusto niya bumili. Yan, kahit ano nang binili niya. Show me what you got. Show me what you got. You have a Synedrin, whatever is that in the house. Yeah. That's Is that what it is? Hala, Han, what is that, Han? It's for doing earwax, but it doesn't come with the stuff, and you need this stuff with Oh it. my goodness. Fucking joke. And what else you did? I'm showing this. This is for itchy. Let's see. Itchy, okay. So that's all. Is there any free things in there? Yeah. Let me see how much is it. They give you what? They always have a long paper, I know, huh? wasting paper like crazy. Yeah, $2 only. $2 and $4.47. Oh my God! When is the expiration? I don't know. Probably tomorrow. September. September? Oh, this one's July. July what?
11. Okay, we have to come back here. Make up, Han, make up. It's like ridiculous. So ngayon, andito kami sa gasoline station. Dito sa Chestnut Market. Yun si Mr. Yan gas. Mahal guys, $4.71. So let's see how much we spend for a gas for just, you know, this week. Okay guys, tapos na si Mr. Ang mahal, grabe. I see that, Han. You what? I saw that. So what? $74. Yeah. Oh my God. Tax it is. Okay. Nagkahubo. Nagkahubo naman ko. Maki, come on. Come on. Aloy. So now, my baby have a Macy here. Need haircut again. So, ito na guys. Dahil nga yung taingan niya is hanggang ngayon sumakit-sakit. Hindi niya kinaya guys. Oy. Sumakit lalo. So, kaya yun, bumili siya nito. So, let's see. I will let you know, guys, kung mag-work ba ito. And Tammy will let us know. Right, love? Yeah. Okay. Luto tayo, guys, ng... Busy si Mister. Gumawa siya ng... naglinis siya ng water dish pump ng mga alaga namin. And me, I'm gonna cook Tammy's broccoli. And I'm going to fry my eggplant. Kasi kailangan natin magluto, no? Meron naman ako mga leftover. We have a ton of leftover. But I harvested the broccoli. And also the eggplant. You seen it already, guys. So, kaya yarn. And I'm also gonna do this eggplant, guys. Look, masaya, guys, kapag may tanim, diba? Ang saya. Kasi bakit? Look, nakaano na tayo ng organic nating talong. Isa lang nga, diba? Kasi hindi nga nagkasabayan. Kasi iba-iba. Iba-iba talaga yung talong. So, kaya. What are you doing there, Hobbs? Uy, ginoo ko, Habs! Kain lang tayo, guys. Dito kami sa ano namin, sa maliit na table. Nag-init pa siya ng pagkain niya. Ayan, talong. Yun yung broccoli ni. And meron ako dito. How do you call this soup, Han? Pasta pajol. And then of course rice is here with a little chicken. So yan. Hindi okay pakiramdam namin, guys. Tummy, masakit yung ano niya, likod. That's oh my God, too much cheese. Uy. Thank you. Hindi okay pakiramdam namin. Masakit yung ano ko dito, puson ko. Sakit. And yung ko nangyari sa amin, uy, but suddenly hindi okay pakiramdam namin. Yung kapitbahay kasi namin may kapatid niya, nagpunta siya doon, and nagpunta dito sa amin. Kaloka talaga. Sabi ko, kaloka talaga. Binigay pa sa atin kung ano. I-end na natin ang vlog. I-end natin kasi si Mr. aalis. Aalis siya. Wala. Uy, nag-start na pala ito, oh. Nag-start na siya. Look. Ang ganda. Oh, nag-start na siya, oh. Look, umalis na si Mr. Bye, baby. Alis mo na siya. Puntahan yung pusa ng kapatid niya. Kasi, ano yun? May mga fireworks doon, no?
Tara guys, i-end na natin itong video. Anyway guys, bye. Thank you for watching. Happy 4th of July everyone. Happy Independence Day.